Hi guys! So, second part tayo ng DIY series ng channel ko. So, today magre-repaint tayo ng visor. So, ang mga kakailanganin natin, spray paint na 190 clear, liha na 1,000 grit, and last, tubig na may sabon. So, ang una natin gagawin is lilihain natin yung visor. So, ito yung actually pinakamahirap na part nito. Kasi dapat masinsinang pagliliha yung gagawin natin. And take note nung mga kanto ng visor, gilid-gilid. Kasi yan yung hindi nadadaanan masyado ng liha eh. Usually sa gitna tayo nagliliha. So, ito talaga dapat yung focus natin dito sa buong process na to. So, may mga sulok-sulok yan and mga kanto-kanto. Yan yung dapat na pagtuunan ng pansin. And dapat may sabon yung gagamitin nating tubig. Kasi na-notice ko na kapag normal na tubig lang, may puti-puti siya. Hindi ko alam kung saan yun. Baka mismo dun sa mismong nakakaskas natin dun sa visor. Dun siya galing. Pero kapag may sabon, nawawala yung puti-puti na yun. So, after nyan, pag satisfied ka na, banlawan mo lang ng tubig and patuyuin mo. So, huwag mo siyang pupunasan. Air dry lang dapat. Kasi minsan yung basahan na ginagamit natin, nadidikitan ng mga himulmul, alikabok. So, air dry lang. So, pag tuyo na siya, pwede na tayo mag-paint. So, sa loob ako ng bahay nag-paint kasi kapag sa labas, nahanginan siya, na dadapuan ng alikabok. So, sa kwarto ako na, o sa banyo actually na wala masyadong tao, hindi dadaan-daanan, walang hangin, para talagang pulido yung pagkaka-paint. So, pag nag-paint ka, huwag masyadong malapit yung spray can. Kasi hindi papantay, kakapal yung pintura. So, medyo lagyan mo ng distansya and isang direction lang tayo. Huwag bara-barang pag-paint para pantay. So, yung unang coating, 5 minutes lang yung pagitan nun sa kanong second coating. Ayan. Kung gusto nyo pala ng itong paint na pinili ko is parang stock lang din siya sa glossy. Kung gusto mo ng matte na finish, ang gamitin mong spray paint is yung 191 ng Bosny. Para matte siya. So, after 30 minutes, third coating na tayo. So, dito pa lang makikita mo na kung anong magiging itsura niya, no? So, actually, napakadali lang niya. Napakadali lang niyang gawin. So, kung marami ng gas-gas yung visor mo, pwedeng ikaw na mismo yung mag-repaint ng visor. And ikaw yung may option ka kung gusto mo ng glossy or matte. So, yan, tuyo na siya. Actually, happy ako sa result. Sobrang satisfied. And kakabit na natin siya.
So, don't forget to subscribe and like pala dun sa may baba. And don't forget to click yung bell button din for more content kagaya nito for your nmax. And some of the content din na gagawin ko is applicable din naman siya sa ibang motor. Alright, ayan, nakabit na siya. So, ang bilis niyang dikitan actually ng alikabok. Ay, may mga alikabok na siya konti. Pero, konting punas-punas lang din. And, ayan, mukha uli siyang bago. So guys, thanks for watching, and don't forget to hit the like and subscribe button. Alright, see you next time.